Hello everyone! Good morning! It's me, Kaye. Welcome to my channel. And for today's episode guys, mag-unbox ulit ako ng another Balikbayan Box na pinadala naman ng family ko sa Hawaii. Nandito siya sa labas ng pinto. Dumating siya kahapon pero ngayon ko lang siya nilabas. Ngayon ko lang siya i-unbox kasi medyo na-busy ako yesterday. So, samahan niyo ako. So, pardon for my voice, kasi I think this is mine, allergy medicine. This is mine. Old shoes lang ko na sister. Susan sa BFF ng mama ko. For these rubber shoes kasi sinend ko ng mama ko sa messenger. Sesame.
Nag-melt siya? Oh no. Nag-melt. May melt po. Basta. Sa brother ko, naka-seal ganyan yung polo lang na. Mga polo. Polo. So, guys, ang brother ko ay nasa sa Dubai. So, ang nangyari, papadala ko ito sa kanya sa Dubai. Okay. Gusto na ipa-air card ito. Gusto lang ko. Hindi ko alam kung kanina ko pupunta to. Kasi kanya pala ito ba? Hindi na ako nilipat. I love backpacks. Feeling ko sa sister ko po. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung maganda rin siya. Champion. Pang duty shoes. Siya dito sa akin. For my burger. Lahat ng mga luma na phone ng ate ko, ng mama ko, punta sa akin. Tapos dito sa Pilipinas, pinapa-open line ko. For the content. Happy Halloween, guys. So mga kids, expect na mapupunta ko sa inyo. This is for my sister. Okay, yung tips niya, a scrub suit for nurses, for nurse. Kasi pinadala ko ng sister ko sa Saudi Arabia. Kasi sister ko kasi na bunso namin ay
Naka-fix tayo. Oops, ito. Ang ganda. Parang ang dapat niya. Sinabi ko sa doon kasi na. Magaling siya. Parang hindi na video sa sa puli. Parang hindi na sa sila. Okay. Kay Carla. Hindi ko alam kung ano ito. Medium. This one. City red. City. Tapos this one. Kasi yan. Curtain. Pag-curtain na kami. Salamat. Ito yung partner ng isa. Basta gusto ko ano lang, classic lang na mga cortina. It's nice. Ay, maganda siya. Maganda siya kasi malambot lang. Bongga. Bongga. Bongga, ano? Ang binibintang na bagong cortina lang. America. Okay, so that's it. Mga luma na shoes ng ate ko pinapadala niya. Actually, hindi naman siya totally luma kasi ayos din naman ang gamit ko. Okay, nice pa rin siya. Pero thank you all guys for watching and I'll see you next time. You all stay safe, stay healthy. Bye! Thank you sa family ko sa pagpapadala lagi ng mga pagkain at mga gamit. Napagod ako guys. So,